You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello, hello, hello! Yes, hello mga kaibigan! Welcome sa isa na naman pong episode ng Dili Ni Advice. Kumusta sa tanan? Nagtagalogod ka dito. Inga naman jud gud ang intro ni Panlasang Pinoy. Good siya, managud akong inspiration sa atong intro. Good. Inspiration, may I help you? Siya akong core memory sa ato ang intro. Salamat din kay Nathaniel Bang sa ako ang Bear Brand Coffee. Kuha ni siya kanang milk with coffee. It's not coffee with milk. It's milk with coffee. Para tayo, nana po ko mga pe. We're one and the same. Ang nangita gud kog kape sa akong lamisa. Wala ko'y kape sa akong lamisa. Luyan ako eh. Baw kaluoy. Hmm. Tapos kuan kanang makita ni mo no sa akong video na naay aso. Oy kayo. Dili na ko makitaan. Pero makita ni mo sa imong end. Murag diffuse na sa camera ay sa imong stream ang smoke, but there's actually smoke coming out sa ako ang sa akong feed right now, sa akong camera feed. Mo OA ba? kayo akong humidifier. OA siya. Ana de kay humidifier dara. Wala, congratulations. Nako humidifier dugay na oy. Pero kabalo ba ka? Bag-o man ni. Nakalang ko i-share. Okay, side story. Wa pa ta nagsugod. Side story. Nadyo ko yung humidifier diri dugay na. Tapos, kanang ignorante kayo ka. Ignorante ka no. So, nahurot na akong essential oil. Wala ko'y magamit. So, ako experiment. Na ako'y haplas diri. Where is this going? Kaning kating ko. Ang kating ko ba? Humot kayo na, di ba, ang haplas? Oo. Oo. Siya akong gihimong essential oil, okay? And for a time, I enjoyed it. Di ba? Kaya humot kaya ako ang office og kanang kuan. Kanang humot kayo og humot og kating ko. O humot haplas. Sus kay naguba man jud na kring. Ay hala di siya ba? Pwede. Ano ko nga, nag-co-pilot ko. Kay everything I do, I consult co-pilot. In fairness, before na ako nagibuhat, before na ako gibuhat nga butangan ako kating ko ang humidifier. Ana siya na never do that. Ana siya sa kuan. Ay, okay, pero gibuhat gyapon nimo. Oo. Gibuhat gyapon ako. So, after ana, nag-consult na po ko sa AI ko lang. Co-pilot, why is my humidifier not working? It's most likely nga nag harden daw tong oil kasi it's not ang mga haplas daw dili daw na sila water soluble oils. Kay kanang mga essential oil water soluble daw na sila. So dili sila makabara. Oo. Pero ang any other oil like kato akong gibutang katong kating ko, most likely mag-scale and then mag-harden and then mabara niya tong somewhere na function sa humidifier. So, mo tong naitabo. Nasad ko para sa imo. Nasad gani ko. In fairness, mampod ka co-pilot. Warn jud ko niya. Pero gahit lagi kong ulong. Mirisi. Oo, mirisi gani. So, mo to na tawag ani. Nagpalit na lang kog bag-o baratohon lang pod. Good morning, di ay kang Jester Blank. Hello, Jester Blank. That's my friend. That's your friend. Hello, good morning. Kanang dugay gud ka. Kanino? Asa naman ni akong kamera? Gago man di ay ka. Dili ikaw. Akong kamera. Ang kamaw man ang imong tan-awon. Kanino? Ara na. Hello, yes mga kaibigan. What's asa naman ni nag-atubang na iyang kamera, oy? Hello, I'm back. Okay, there I am. Hello. Kainag na akong ganina, oy, dulit. So, mao to siya ang akong side story about sa humidifier.
So gahi lagi kog ulo, mo to Dami nadaot risi. siya niya. Karon bag-o ni siya ang humidifier and I am using an essential oil. Ay dili siya essential oil kay kabalo ba ka ang tinuod na essential oil kring kanang mga pure. Mahal kayo na moabot og 1,900 mga ana. Uy, 900 or mahala 1 ana oy, di ko ana. nya ana ka gamay nga bottles. Oh, Ing ana ka gamay nga bottles kanang murag 2-inch sometimes 1-inch bottles mga tag 900 1,000 na siya. Kuan man gud na sila kanang mga oil kanang murag distilled unsa tawag ana na sila process ginabuhat ana extraction sa oil mo nang mahal kaayo niya kuyawa. from in the purest form jud. Oo, so mo nang mahal sila. Ako ang gipalit tong synthetic oil lang. Kanang kuan lang, kanang chemically manufactured oil. Mao ba? And oo, so baratohon lang na sila 100. Tapos kuan kana ang scent karon sa akong room is bamboo. Mm. I like that Yes. scent. I don't even know what that scent is, but I like it. It's really very lovely. Tas sa sala akong gibutang na oil dito kay sunflower oil. Pero puro synthetic. Ah, okay. Okay. Oy, how are you? Ikaw na pod. How are you? Ang buto yun sa man ako ang iko ano eh. Unsa man ako ang... Mag-unsa man mo sa kay Valentine's. Ay, tama. Hala, Sa atong tama, mga di ay no. listeners, sa atong listeners sa Spotify, kay among, as of recording, it's Valentine's Day, February 14. Meaning, Happy Valentine's Day. So, mag-unsa ka karong Valentine's, karong adlaw, kringkay. Ambot lang magunsa ko karong adlaw. Mag-dinner out siguro me. Kauban na amo ang anak, alangan, kay di man na magpabilin, wala man pud mi kabilinan. Mo na kaming tulo. We're gonna go out to dinner, I guess. Pero di ba nagkakayog tao na ron? Oh, that's what we're trying to avoid. We're trying to avoid the traffic. So, gahapon nag-istoryahan namin ni Nathaniel, kaila ka? Si Nathaniel. Mm-mm. Oo. Nag-istoryahan namin kagahapon na nagkasinabot namin nga magpalit lang mi sa palengke og shrimp. And then we will grill it. And then naaman mi kuan diri ka ng kubutan. Sa atong listeners, ang kubutan is a giant squid. Mm. Naami kubutan diri gihatag sa ako ang father-in-law, mom-in-law. Gihatagan mi lang kubutan. So himuon ako siyang calamares. And that is what we will do at home. That's nice. Valentine's at home. Oo. That's nice. Kay balo ka no, dili ko ka dinner diri sa balay kay kapuyan ko magluto. Nya, gusto lang mi ma-relax. Pero basin dili mi ma-relax sa mga mi sa gawas. Basin ma-change akong mind ani katungod sa traffic. Basin. Kasi mag-grab na lang mo. Basin no. Basin. Oo. Pero nice man pod magkuan lang mag-stay at home lang sa kung namoy plano mo gawas maybe late na kaayo sa gabi para dili traffic. Like late comers mo sa restaurant ana. Kanang ba manirado na mi ma'am. Ay wait ana. lain na po na ay basig luwaan na tong pagkaon na. Ay dili ay grabe pod. Mong balibad de sila nganong dawaton man jud mo nung sa. Oh, Balibaran di mo. kunin no. Ay kabalo ba ka na ako'y update. Nakita lang nako sa akong newsfeed was shared by Daily Mail News Oh. nga new evidence are found that Kurt Cobain's death was not suicide, it was homicide. Hala. Di ba? Di ba? Oo. Kung wala mo ka nakaibalo guys, kana si Kurt Cobain guys. Sikat man gina siya no, vocalista sa Nirvana no. Oo, Unya. sample. Sample. She has me like a Pisces when I am weak. Ano? Diba? Dili ba? Kay kanan diba sikat man na siya. Tapos, sa una pag yun ni siya nga issue guys, nga, naadoy kontrobersiya ba ang iyang kamatayon. Kaya ang sayang pagkamatay guys, nag-suicide na siya. Mo na yung nahibalan sa tanan. Pero karon nganong naamay ni gawas nga homicide. Dahil lang ato i-confirm kung legit ba to nga page
Di ako nakita kay basi kuan lang to siya kanang mga conspiracy pages lang da ito, di lang. Daily Labi yung mga Mail, di ba conspiracy tabloid pages. man na? Daily Mail Australia day ang nag-share. So Kurt Cobain's death was homicide. Shocking new investigation questions suicide ruling. O moto. Di na to basa ng news. Basta kay mo na ang update. Homicide day no ang iyahang pagkamatayon. Kuya wano Pero after how many decades? this is not official man siguro. Basin naalay nagkuan. Basin naalay nagbuot-buot ba? Kuno. Nga Aha. homicide. Mhm. Dili na siya official ruling ha. Basin lang nga naay dili ko sure ani kay nabasa nako siya murag kadali lang kaayo gi-skim ra nako. Murag naa lang siguro private investigator lang siguro or unsa ba nga nagpagawas anang iyahang sariling iyahang personal professional opinion. Personal professional opinion niya nga homicide ni siya. Unya, sa una pagid kayo ni siya na issue bisan pagkatong time na namatay siya 1994 man yata. Sa una pagid ni siya nga issue nga homicide kay imposible daw lagi ma-suicide siya kay high daw kaayo siya, imposible daw mga kadaog siya sa baril, mga ana-ana. Unya karon na sila gipagawas na ingon ani. Questionable. Labi na to na yung mga fans ni Kurt Cobain. Ang mga fans niya, no? Lahi yung mga fans, obsessive. Oo, obsessive siya. Obsessive yung mga fans. Na siya cult. Na siya Kurt cult. Na siya nga na. So, wala lang. Gi-update lang tamo. Kaya basi gusto ninyo mag-wild or unsa ba na mo gusto mga feelings na ipagawas lang ninyo. Ano Di basaha sa ninyo ang article. Tanawa sa ninyo ang article online. I-share lang namo, but we're not confirming. Of course, alangan kami mag-confirm. Kami din ang coroner. Kami din ang forensic pathologist. Kami din ang mga forensic investigators. We're not those people. We're just sharing it with you. Kaya para kung gusto ninyo mag-wild or mo react, go. Di ba? Ano lang na siya, guys. Napa ko isa ka update. Si kisa pa. Britney Spears, karon lang ta nakabalo but it was done on December 30. Si Britney Spears gibaligya di ay niya iyang catalog ring, the full legacy catalog, meaning all her songs up to December 30. Hoy, kadali lang. What happens now na nagibaligya niya? Napa siya royalties na makuha? How does that work? Wala siya makuha. When you sell your royalties, when you sell your catalog, you will not get any royalties from those. So if ever na ma-license iyang songs for movies, for series, shows, whatever it is na kutay gusto i-cover iyang song, gusto i-sample iyang song to a future artist na kanang gusto di ba daghan kayo naga-remix karon si Dua Lipa gikuha nila ang katong kanta sa Daft Punk, di ba? Murag ana ba? If ever lang na naay gusto mag-license sa iyang songs, she won't get any royalties moving forward. Mo ba? She won't make any money from those anymore, but she can still perform, to clarify. She can still perform her songs. Okay? Pero dili siya makadawat og royalties if ever it's being licensed for whatever, like for movies, for sales, for covers, for samples, or sa basta yung ana. So never, dili na siya makadawat. And wala lang, dili siya impactful sa atong lives. Pero dili siya, pero marag makuan lang ko kay ngano gibuhat po ba ni Justin Bieber, if you can remember. He sold his catalog, full legacy pud to katong nga time ha, at the time nga pag-sale niya up to that point kung sa iyang song gibaligya pud niya $200 million. Tapos si Britney pud is at the same value, 200 million ra pud nga naman nga mas daghan man siya, di ba? Mas kuan man si Britney. Murag dapat mas mahal. It sounds like dapat mas mahal dapat si Britney. Tungkol mas siguro sa iyang dapat. sitwasyon karon, desperate move siguro ni. Feeling nako desperate moves. There are some rumors na nganong gibaligya niya. Kay nado siya o sa tawag ani.
financial situation right now, financial pressure, where the rumors are maybe there are mounting debts or tax issues or heavy spending patterns, or she is in danger of going broke. I would actually believe this, getting heavy spending patterns. Kay, di ba bago lang siya nakagawa sa conservatorship, Mm. di ba? Recently lang, 2021, di ba? O Dili sa po batong siguro year, 2021. Kaya nga 2022, na nakadugay. 20, Ambot lang. 2021, 2021 kring. Mo ba? Tapos, oo. So, ibig sabihin, wala na yung nag-manage sa iyaha, including her finances. Kay she is her own person na. Dili na laing tao ang nag-conserve sa iyaha. Siya na, iyang sarili na ang nag-conserve sa iyang sarili. So, karon yun sa niya iyang kwarta. If you can browse her Instagram feed, she is going on unlimited vacations. Wow. Tapos, I think lang ha, kay pag naga-vacation siya, gadala siya friends. I think libre jud pud to ang mga friends. Tanaw And ni if mo you no? do it, of course, and if you do it often, of course, mahurot imong kwarta. Dili man na anli. Maski yun Dili. sa pakakamilyonaryo, kung perminti ka ingana og lifestyle, mahurot yun na. So, I can believe that. Feeling na ko mo ng dahilan nga nung she's going broke. But that's a rumor. It's a rumor. Dili ko naga-confirm. Pero kung mag-browse lang po ka sa iyang feed, makita man nimo iyang lifestyle. Makita man nimo. Mm. Sige di ay siya Mm. bakasyon di ay. Feeling nako ga-drug siya. Ga-drugs? Mm. Unsa nang drugs? Oh my God. I hate drugs. I hate drugs. Di ba tao? No? Makuha nimo. But anyway, mo to, wala lang. Mm. Yeah, moto. Some of the artists that also kanang sold their catalog are Bob Dylan, Bruce Springsteen, Stevie Nicks. Aside from Justin, Justin Timberlake po di ay. Mo ba? Giselle po din ang catalog. Mo ba? Kuya, nun. Karon pa ko. Karon pa ko, wala ko kabalo nga Giselle din ni Justin iyang catalog. Or Mao nakalimot ba? rata. Nakabalot ta sa una pero nakalimot lang. I don't know. No, wala jud ko kadungog ani. Si Justin Bieber noon. Mm. Nakabalo ko. Pero si Justin Timberlake, wala ko kabalo nga yung ana day ang sitwasyon niya. Gibaligya po din niya yung catalog, Mm. 'di ba? Sumuot to. Mao lang to siya guys, akong update sa inyo ha. Pero dili jud na mo atong topic. Atong Te, topic te, te. karon kay Nag-record ka Oh. sa imong local. hala. Wala. Oh, sige. You gotta Nakalimutan. record now. Maapas pa. Pwede pa na. Wala man naglain imong tingog so far. Hoy, kabalo ka nga nung wala naglain akong tingog so far. Nga naman. I think the clipping, aside from what I told you nga naka-on ang audio enhancement, I think my computer's hardware is slow. Di siya kaapas. Why? Because, di ba I have a game. Oh. So whenever I turn on my game and work, let's say kanang naga sticker ka tingod ko. Hmm. Tapos naka-on ang Chrome Edge, then naka-on ang katong game, then mag-on silang tanan at the same time. Kay maghang akong mouse, mag freeze, mag-ana. Nagitanon akong task manager, di ba you can see from the task manager sa Windows, you can see from there nga, naa siya murag performance tab. Sa performance tab, you will see all of your hardware, which one is working hardest. Na ay CPU, na ay memory, na ay disk, katong hard drive, Wi-Fi o GPU. Di ba na graph, it's running, right? It's running. Makita na ko ang disk na ko sa OS ang 100% all the time. All the time siya 100%. Oo, then nung tanong kay Copilot, kay lagi tanan jud involved jud si Copilot sa akong kinabuhi. Gisend ako saya tanan akong specs. So if you're using Windows, you can check your specs sa system info, or if you have a CPU-Z, you can download and export your system specs and send it to Copilot. Tapos diyan na siya nga hinay do akong hard drive.
Kay daan daw ni siya nga SSD. It's an SSD but it's not the newer SSD. It's an old SSD. Mo ba? Ang iyang read and write is only 250 megabytes per second. So nagpalit ko bag-o lang gyud og bag-ong SSD which is now called NVMe and it's at 3,000 megabytes per second. Layo kay no. Hmm. From Amazing. 250 read and write to 3,000. So karon no, magtanong ko sa akong task manager, halos kuan zero ang percentage sa mga process. Ang CPU nako 45 lang. Ang CPU nako 45% running lang, ang memory 46%, SSD, NVMe 0%. Ana good. So mo to, daghan na nako gi-share eh. While nagastorya ka na, nagatanaw po ko sa akong task manager. Noon sana ni siya. So nakita nimo unsa ang problem karon. Makita nimo kung unsay nagatrabaho. Ang nagatrabaho sa kuha kay ang memory. Mao na. Pila day mo memory karon? 16? Oo. Dugangan nimo 8. So mahimong 24. Do wala na ikadugang laptop rabay ako. Wala na yung Dili slot. i-list down jud nimo siya. Ayaw nga. Katong existing nimo ra RAM. Ilisan pa na ako. Baguro ba yan eh? Ay bago di. Baguro man eh. Kano saan eh? Last Ay, year? Sorry. Amo to. Di ba? Nakatuon na pud mo sa kuan. Ano mo natun-an? Ako'y natunan. Sa task manager ninyo sa Windows, sa performance tab, makita ninyo nganong hinay inyong computer. Which of the hardware listed is being worked overtime, every second of every day. So mo na siya. Hala oy, daghan na kay mong natunan sa kuha. Tama na, dali lang takutob guys. Bye guys. Ayaw sa oy naapay. Napatay? Kaniya tong topic karon. Oo. Mo ni siya. Kay Valentine's man karon, I figured recently I watched a documentary nga kuan. It's called Deadly Women. So, isa sa episodes niya, kay nakuan ko, wow, kuyawa ani oy. Kuyawa kay siya nga episode. So, mo ni siya ako itakal sa inyo ha. Okay? It's called The Lonely Hearts Scammers. It's relevant to Valentine's Day, but it's true crime in history. So, mo na siya atong istoryahan karon. So, history na ni siya, like, dili ni siya bagong latest. Dili ni siya bagong latest. Actually, sa kadaan niya, newspaper pa ang ginagamit ani nga time. Wala pa yung online sa una. So, mo ni siya, unsa din ng Lonely Hearts Scammers. First, let's talk about the Lonely Hearts ads. So, sa newspaper, di ba na ay ad portion? Unsay tawagan na diya? Ad, basta sa ads nga portion, sa pages, ad pages. Diya nga part, na ay Lonely Hearts nga section. Okay? In the early 1900s, newspapers began running Lonely Hearts or matrimonial ads. So, mura ni siya Tinder. Ay, Ato mo na nga ilang time. dating sa unang panahon. Mo na ilang dating sa unang panahon. These ads were precursors to modern dating apps. So, strangers seeking romance, companionship, or marriage. So, mo to siya ang Lonely Hearts ads. So, mag-post ka sa imong sarili. I-post mo yung sarili as available sa newspaper. Okay? Single ka, single. Single ka niya. Okay, tayo ingani. My name is Darling Dili ni Advice. Darling Dili ni Advice. I'm 38 years old and I'm single and ready to mingle and I live in blah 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 blah. Ana. Oo. Ana na siya kring. Sa unang panahon. So, kung naay makakita sa imong ad, wow! Ay, nag-match ta. Gi-match ko ni sa akong sarili by the brain. I-match ni mo sa brain. Ay, kani akong gusto. Ganahan ko sa magkita iyang mo. introduction. Magkita mo. So, muna, di magsugod ang inyong pag-meet. Mura siya Tinder, pero old version. Very, very ancient version siya. Okay. So, kaning Lonely Hearts ads, kani siya guys, kay kuan ni siya murag nag-breed diri ang kuan kanang mga scam. Kay sa unang panahon wala biyay verification. Pwede mo ka mag-send og ad nga
lahi imong pangalan. Ay, uno. Oo. Pwede ka magpadala og ad sa newspaper. Ay ipakipost niya akong ad be, pero lahi jud imong identity. Dili ka si Kringkay. Ana ba? Oh, gusto lang jud ka mang scam, ana god. So kani man kung mga tao nga nangita pod og kanang mo tan-aw sa Lonely Hearts ads, mga lonely man gud na sila, Kring. Ganong mo tan-aw sila sa Lonely Hearts ad. Kay lonely gani no, mo ginganlan nga Lonely Hearts nang sa demo. Mao gani no. Kay lonely nangita sila og kauban kay lonely gani. Gani no. So meaning vulnerable sila ng mga tao. Oo. So they're likely to be duped. 'Di ba? Kay ana ba kanang desperation, may I help you? Ana god. So mo to, many victims sa mga Lonely Hearts ads nga na scam kay mga widows, immigrants or people isolated from family. Siguro kay walay advice from family. Ana god. Wala sila kauban, wala sila kastorya. Correct kong. Wala sila kaingnan sa ilang mga desisyon sa kinabuhi. Magpadala ko diri sa Lonely Hearts. Oo. So, mo na siya. So, the scammers exploited emotional loneliness as much as financial vulnerability. So, mo to. So, in the early 1910s, yung ani ni Kadugay, Kring ha? In the early 1910s to 1920s, police departments were already warning about these kind of scams, katong sa Lonely Hearts ads. The con artist, kutay ikaw ang scammer, would promise marriage, and then gain access to your savings and then disappear. Pwede ra ba yun na buhaton sa una, wala may CCTV, no? Yeah, walay trail of evidence, like walay mga chats, kaya mga chats karon recorded, 'di ba? In the cloud. Even if you Makita na delete tanan. your messages, yes. Even if you delete your messages, the police can simply issue a warrant sa Facebook or sa WhatsApp or sa Viber or sa Discord, and then they can release your messages. The information saved in the cloud. Ana god. Pero sa unang panahon, wala trail. So they can't follow around scammers. They can just simply disappear. Pwede ra kayo na nila buhaton sa unang panahon. Wala pa'y tracking sa una. Pwede pa kayo. Oh, wala pa. Bantog daghan kayo Wala nag pa. mga ingon ani na crime sa unang panahon. Kay dali lang kayo na buhaton sa una ba? Also, dagag serial killer sa unang panahon. Kay mas, para sa ilaha nga time, mas sayon buhaton. Ang mga buhaton nun. Oo. Oo. Dili ka madakpan. Okay. So kaning nganong nagstorya ko about Lonely Hearts, kay kaning episode na ko natanawan sa Deadly Women talked about Martha Beck. Si Martha Beck ang ginapasabot nga deadly woman dito sa Deadly Women nga series. Okay? Pero kuan siya, kanang true crime dyan ni siya, guys. Si Martha Beck actually jud kay Lonely Heart jud pod ni tan-aw siya sa ad kay nangita siya og love. Ana god. She's very, very lonely. She's very, very vulnerable. Karon ang iyahang na match sa iyahang sarili kay si Raymond Fernandez. Oy, murag Pinoy lagi na. Scammer dyan yung mga Pinoy, no? Murag Pinoy ba kay American first name niya, Spanish last name. Mo gani, no? Tama ka, Kring. Tama. Anyway, si Raymond Fernandez ang iyahang gimatch, di ba? Karon kay si Raymond, guys, scammer man siya. Ay, di ay ba? Oo. So, gusto niya scamon si Martha Beck. Oo Diba? niya. Oo. Pero ani ni siya, guys, katong si Raymond Fernandez Manggod, dili siya Pinoy. Kuan siya, Spanish yung parents pero raised in Hawaii. So, kuan siya, first generation American Spanish. First generation Latino in America. Ana good. Then, nakulong siya for theft sa unang panahon. Sa una na gani kayo nino, 1910s. Tapos sa una pa nakulong na siya for theft. Paggawas niya kulungan, na-discover niya nga, ay, pwede rin ko mangiscam og mga babae diri sa Lonely Hearts ads. Ana good. Kanipod si Martha Beck, for your introduction,
She was born in 1920 in Florida. And she struggled with health issues and social isolation. Medyo chabihon po ni siya, Kring. Ang portrayal sa iya sa documentary, chabihon siya. Di ba? Thick girl. Anak God. Dili po na, She ano worked- lang, basin, mali po na ang ilahang Portrayal. portrayal. Pero na may mga pictures sa unang panahon, Kring. Ano sa date ka? Picture si Martha Beck. Okay. Mm-mm. Black and white siguro, pero naajod. Oo. Tapos, she worked as a nurse and later at a children's hospital. She longed for romance and stability and often feeling rejected by traditional dating norms. So, she turned to Lonely Hearts ads seeking connection. Okay. Lonely gid siya. Lonely gid siya. Ya mo to nga pagtanong niya sa ad, wow, Raymond. Ano siya? 1947 ni siya, post-war. 1947, nakita niya ang ad ni Raymond sa Lonely Hearts. Ano siya? Wow! Wower! Ano siya? So she quickly became emotionally attached and moved to New York to be with him. Ay, wow. Paspas ra kaayo ang panahon. Yes, quickly. And when she discovered na si Raymond kay scammer, wa siya ni hawa. Ay, ning join. Di ay siya. Ning Jowen siya. Di ay ba? Mas napamahal. Ing ana siya ka vulnerable, Kring. Sa ka-desperate niya, sa ka-desperation sa ka-desperate niya nga babae. Imbis nga mohawa siya kay red flag kaayo ni si Raymond, ning Jowen siya. Ay, di ay ba? So, they became a toxic partner built on obsession, jealousy, and dependency. So, mo na siya. So, karon kay Jowen naman siya, partners in crime na sila, di ba? So, magapadayon ni si Raymond og pose as a charming widower, byudo, na nagapangita og bagong asawa honon sa Lonely Hearts ads. Masking sila na gud ni Martha. Pero badayon siya sa iyang scam. So mag-post ka po siya sa Lonely Hearts ads. Tapos ang mga babae ma-inlove kay medyo kuan siguro ni si Raymond, no? Charming siguro ni siya, gwapo. Ano jud na mga Basin scam? na hitsura. Basin na hitsura kay syempre kuan siya Spanish, di ba? Basig na Riz. Basin, no. Rizda. Oh. 'Di ba? The jaw is 90-degree angle. Lain na po na. Lain na ng 90-degree angle na jaw. Pero 'di ba mo man ilang mga ana-ana, 'di ba? Mga Johnny Riz Bravo nila. ba? Johnny Bravo. Oh, Johnny Bravo ba? Anak, good. Oo. So, katong mga kasagaran po nga gina-scam ni Raymond, pilian man niya, Kring. Not everyone is scam. Kay kung tanaw nila nga, FYI, mura jug ako ang nag-ingon, no? Pero, according to FBI behavioral analysts, Diba? pero dili to ako. Pero according to them, the best behavioral analysts are not the FBI. It's actually the sociopaths and psychopaths. Sila jud ang the best behavioral analyst because they can smell their victim. They know who to victimize. 'Di ba? So, mo na akong napasabot nga si Raymond dili niya piliun tanan. Kay kung tan-aw niya nga I can't manipulate you. Murag ana god. Dili na nila pilion, Kring. Dili na niya pilion as Mamili katong di scam. Mamili niya most likely mga tiguwang. Mga older than Raymond ang ma-scam. So karon ang ginabuhat nila, Kring, according dito sa episode kay kuan kanang si Raymond uyabo niya katong Lonely Heart na tiguwang na babae. And then mag-move in siya sa balay sa katong babae. 'Di ba? Siya di ang Tapos, move in sa balay sa babae. Oo. Kay wala ba sila no, muging nang scam ngay way mga kwarta. Mo to mag-move in sila sa balay sa babae. Nag-scam nila. Tapos mo-move in pod kuno ang sister kuno ni Raymond nga si Martha. Nagpanggap siya nga sister. Oo. So, she's pretending to be his sister para sabay sila mag-move in. Anak God.
So, muna siya ang setup. So, pag naana siya sa sulod sa balay, toxic kayo kring kay syempre, nagpretend gani nga uyab no, i-exploit for money. So, usaon pag-exploit further. Di ba mag-sweet-sweet dapat si Raymond? Mm. Di ba iyang Alangan. lambing-lambingon? Manilos man si Martha. Ay, oo, oy. Manilos na Oo. siguro, no? Makita man niya. Muto, iyang waklihon, iyang anak good. Dito sa documentary ha, waklihon niya or atik-atikon niya kanang he needs his rest. Ana, don't disturb his sleep. Ana, dapat ka nang separate mo bedroom. Mga ana. Mag-apil-apil kay kanang kuan siya kanang manilos lagi. Gani, Dili siya no? sister og acting. Dili siya sister og actingan. Dili Makuan niya siya, kaya. Dili niya kaya. Anak good. Oo. Tapos karon ang ilang ginabuhat kay buhatan nila og kanang life insurance policy. It's a very very tale as old as time. Oh, mo na gyud ni ang literal tale as old as time kay ang time diri 1940s. So Buhatan nila og perting kaon. insurance policy unya pagkauman. Pati yun nila. Diba? Pati yun nila ang kuan. And one of their victims kay single mom. Ala kaluoy. Oo, dili pud kay ito siya tiguwang, pero na-smell lagi, 'di ba? I told you kani si Raymond kay psychopath, sociopath man siguro ni siya. Na-smell man niya nga tong single mom nga di kayo tiguwang. Na-smell niya nga vulnerable kaayo, ang manipulation nako ani mag-work. So, isa po to silang victim. Napoy ubang victim tiguwang, pero siya ang katong single woman, siya to isa sa mga batanon niya nga victim. Single mom. So, mauto nga, na ano nila, na, ano sa tawag ani, patay nila for their tawag ani, insurance money or sa ilang savings jod, ana god, pati yun nila kring. So, mauto, thankfully, na-arrest sila tong 1949, kay ang isa sa pamilya sa victim na naghinala na ba nganong wala na i-contact ang ako ang kuan auntie ba diha or ang ako ang relative ganun wala naman ni nagapadalag letter. Actually ang ani gyud ang pagdadakop sa lakring ang ilang last na victim is tigulang, 'di ba? And then to continue using her savings pod, they were constantly writing letters to relatives. Na, I'm fine here, how are you? Magana na sila. Pero, Magpanggap di ay sila ang biktima di ay. Pero patay na ang biktima, na. patay na ang biktima, pero ginapadayon ka po nila, I'm gone. What happened? Kaya naagyapon ko, Wala na. pero naagyapon ang voice. Nagyapon ka sa voice. I can still hear you. Kabalo ba ka na lobat akong phone? Ay, di ay ba? O sige. Wala na kay camera. Sige, magpadayon lang gyapon ko. Okay. So, mautos siya, kring no, di ba, ginapalayon nila padala ng letter, pero, dito sila na mali. Because, one of the relatives na naka-receive sa letter was immediately suspicious kay dili man kabalong mag-typewriter. Typewriter lang gamit sa letter. Dili kabalong mag-typewriter akong auntie. Tiguwang ni, kung mag-write nig letter, handwritten. Ay, mao. Naa sila pattern at least. Kani siya nga biktima, ang ihang pamilya, constant ang ilahang communication siguro. Kay kabalo man There sa is- pattern. Oo niya, wala man po ilang communication style yata in those times aside from telephone. Umurag kuan man siguro kring letters man jud siguro ang primary sa unang panahon. Am I right? Basin, oo. 1940s man eh. Oo. Pero nanay telephone anin nga time uy. Kaning 40s. Naana uy. Tapos, mauto, nadakpan na sila tungod ato. Then, makatawa ko sa ila sa courtroom god, di ba, nadakpan na sila. And then, they had a trial, di ba, public trial. Katuanan kay sila, kay ilang behavior sa courtroom is affectionate and united and unapologetic. Mo ba? Muna siya. So, muna to guys, ang ako ang i-share sa inyo ang story karong adlaw, diri sa ato ang episode karong special episode for Valentine's.
'Di ba? What did you learn from this? Oh, na yung mga nga. Na-pressure ko. Kanang, wala ko na-learn. Na-pressure siya kay anong na doy lesson learned. Na-quiz. Naay quiz. Naay quiz, guys. Gi-quiz. Patay. Okay, quiz. Question number 1. What is the year of... Nakulbaan ko. Mo gani, dapat makulbaan jud ka. Anyway, my camera is back and I'm setting it up. Wait. What happened? What okay. happened? So what happened? Wala na, nawalang focus. Everything's so blurry. Kana jud nga kanta. Nalagi tay mga ing anak ring no. Kitang duha ba ay actually atong pamilya yata siguro. Natay batasan nga kanang pag natay isulti nga one word ikuan dayon nato isong. Ma-associate yun siya sa song. I don't know, feeling na ko ano siya, kanang common siguro siya sa mga musical people. Charot, musical people. Dili man ta musical people pero kuan siguro kana I don't know, ngano yung anak ta no. Basta Kada mo na, nagka kanang Utay mo, nakaka-istorya na isa ka word. or phrase. Oo, or phrase. Oh. Kada ko tayo mo yung kag I don't want to be alone. Yung mukha tayo, cause I'm all alone. There's no one here beside me. My problems have all gone. Mo na dayon ta. Or kana mo yung taga ng I feel so alive. I feel so alive. Mo na dayon ta. Oh, Ano yung anak man ta? I'm still alive. Uy, nga no, frozen na imong camera do. I don't know. I tried. Ay, wala na. Dili na siya frozen. What's going on? Hello? Ay. Ano na hello? Nga, dili man mic ang problem. Hala, oy, balik. Bali na. Nabali na ang camera. Bili na mo, bali. Yes, hello. Yes, hello mga kaibigan. Yun na yung ani naman yun, oy. Di lagi siya magbalik ring. Ay, pwede man sa camo, di ba? Pwede sa kamo. Ambot lang. Sige daw, testing nga daw. While you're waiting, shout out kang Jester lang gihapon. Pi Valentine's daw sa ato ang duha. Naminaw na po siya tabi. Hello. Hello and happy Valentine's po. Asa man? Oh, dara na nagbali, di ba? Hala na, I rotate gidi ay. Wala ko nag-rotate. Nag-rotate to siya iya ha. Ay, okay. Pero na-rotate sa camo. I didn't see. Before I saw it, nagbali na siya. So, I don't think there is. Ay, naa kring. Na ano? Naa siya. Mm. Okay, nice. Very Okay. nice. So, mo to, sa lesson na learn. Don't be trusting of strangers. You gotta Ay, get to know it's- them. Lisod kayo na i-advise. Nga There are naman. people dyan na gusto lang dyan magpa-scam. Luya po, doy. Na wala dyan kayo mahimo. Na dyan mga tao nga ka ng vulnerable, ano ba? Very naive. Vulnerable pa niya. Naive pag yun, combo. Oh. Combo sa maskam. Congratulations, you are the perfect victim of a scammer. Feeling ako kring nag-freeze akong camera because of the lobat. Lobat siya. So, sagdi na lang. At least na ako yung thumbnail diha. Okay na. Okay. So, mo to. Ako na-learn is kanang, wala lang. Kanang nag-example lang ko nga, even in the old times and in the new, naadyo mga tao nga ma-scam. So, and masimutan mo sa mga sociopath, psychopath, mga narcissist, masimutan mo nila. Narcissist like people who they can manipulate. Karon kay uso na karon ng kanang mga on the phone scammers.
Ay, sa bagay, kay, sa una pa man ginauso siguro ang on the phone scammers. Masimutan mo. Gikan pa lang masimutan. sa inyuhang tingog. Ilaha mong gina-social engineering. Dapat mga bright gid ang mga scammer, mga, no? Ginatuduan siguro na sila sa ilahang boss amo pod siguro. Ang mga naday boss ang mga scammer. Bossin! Buhi. Bossin! So, dili lang takutob, guys. Dili lang takutob. Unta, nalipay mo sa mong episode. Basta hindi ka nang nagtapok mo sa inyong friends, wala na mo yung mastoryahan, hilom na kayo mo, at least na mo yung story. Story time, na mo yung story sila. Uy, kailan mo atong lonely heart scammers? Sa una pa ng panahon. Ha? In 19, ano ba dito? In 1910s to 1920s. Kabalo ba ka, ang 1990s, they call it the late 1900s. Kisa. Nakita na ako Kinsa? sa Reddit. Pero tinood ba? Kuan ba? Politically accurate ba ng the late 1900s ang kuan? 1990s? Oh, lain kayo paminawon. Dili, uy, murag turn of the millennium. Tama ba? Dili ba? Lain, no? Ambot lang. Umbo to eh. Lain kayo paminawon, the late 1900s. Uy, di ba 20th century man ang 90s? Oh my God, dili ko masagot lang. Dili ba di ay, ambo to eh. Pautanas ko, pilot. Are you asking ko, pilot? Nangutanan ako. Yes. Wait. Akong kamera ba nabuang na dili? Nagyod siya muliho. Nagalihok malagi na ganina kung tarugo ni mo. Okay, now, my question is, sa co-pilot, is the 90s 20th century or late 1900s? Ana akong question. Ano siya na? Great question. And the answer is actually both. Mo ba? Ano siya, depending on what you're trying to say. So here's the clean breakdown so you can use the right phrasing in your podcast or script. Kabalo na siya mag-podcast ah. Ooh. 1990s is equal to 20th century. The 20th century covers 1901 to 2000. Okay. So yes, the Gani. entire 1990s falls squarely inside the 20th century. And the 1990s is equivalent to late 1900s. Tama po. It makes sense. Lain na in the late 1900s. Uy, kadugayan ani after 60 years na ni mga historian. Ang tawag niya sa mga 90s children kay in the late 1900s, the children would play kuan kan natigso in the grounds of Davao City. Mo na sila. No, the 1900s refer to the years 1900 to 1999. Gani So no. the 1990s are also literally the late 1900s. Gani no. So, ana si co-pilot, which phrasing should you use? It depends on the tone you want. So, if you want to use 20th century, it sounds academic. It sounds clean. It sounds historical. Pero kung moingon do kag late 1900s, it sounds more dramatic, nostalgic, and slightly humorous. Ala ka no, nagets niya. Nagets po nako. Uy, ano siya, example. Britney's debut dropped in the late 1900s. Oh my God. It's so funny. Funny lagi na. Uy, ganahan ko sa imo ang nugget karon. Ganahan ko sa nugget nimo karon. Katong late 1900s. Ganahan ko ana. Pero kung camera wala naglihok. Sige, padayon nagistorya diya. Wala na ako kablon sa akong istorya. Tara na, next episode. Goodbye, guys. Oh, ni kuan man lagi na imong kamera. I-try na ko nakuan kanang tawag ani na front camera na lang for the sake of camera. I-front camera na lang nako para mulihok na ta. Okay. Front. Oh, sige. Unya, maura to, Okay. guys. Salamat kaayo. Salamat daghang. Salamat sa ato ang donors. Tungod sa inyo ha, nakapalit mi sa amo ang gwapo kayo na microphone. Ganahan, kabalo ka no? Satisfied kayo ko sa atong bagong microphone. Kabalo ka? Me too. Me too. I like it so much. I like the form. This is what it looks like.
para sa mga nasa Facebook. I like it so much. Salamat sa atong donors nga nakapalitaan ni. Ug salamat pod sa ato ang listeners sa continued support, sa continued listening skills ninyo ug sa pag-comment sa ato ang mga episode. Thank you so much. Thank you. Salamat kaayo. And consider supporting us by donating or buying some of our merch. Just go to diliniadvice.com. Namin mga t-shirt dito, tote bags, and everything that you can find na dito sa among website para masuportahan mi ninyo because our next project is cameras because at the moment we are using our phones as cameras, as webcams, using Camo app sa Windows. But if we buy cameras and we already have made a decision to buy the expensive ones, katong expensive na computer cameras. Nato siya, the feature is, the good feature about that camera that I showed you is AI tracking. So it can follow autofocus using AI. Pangitaon jud kanya all the time. Even if you like, Kung lihukan Or ka, da. bagay to sa imuha. bagay to sa ato kuntahay basta dili tapos i-recognize niya ang face, not the microphone. Sometimes the object that's in front of the camera is what they're focusing. So for example, ang microphone, it will focus it. So moto. Wala lang. So mo lang to, guys. Okay. Follow us on Spotify, subscribe on YouTube, and share this episode. Thank you so much, guys. Bye. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app. Dili ni advice. Kung naamoy mga storya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships ug uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash ug coffee.com diha sa website. Napod mi mga baligya nga merch sa among store. Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Nya, maura to guys. Daghang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye, people.